love you, you love me. Na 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 na. Bang kanta yun? Kanta ang aking baby, singer din tayo, bulilit. Bulilit, bulilit. Bata makulilit. Bulilit. Bulilit. Ano nga? Bulilit. Bulilit. Bulilit ang aking babying maganda. Upo, upo. Ay, sus. I love you. You love me. Na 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 na. Kanta rin ikaw, mahal? Anong kanta mo? Ako po si Kirey. Dali. Kirey. Hana. Langas. Ang tatay ko po ay si... Ay, bedali. Baka maligaw ka eh. Ang tatay ko ay si Dion. Ayaw na. Ayan, nakapansinin eh. Bernie Langas. Suplado na, suplado na. Be. Uy. Ayaw na. Love you na, Papa. Love you na, Papa.